Hi guys! Welcome back again to my channel. For today's video, gagawa tayo ng sequence ng ating first video na Maja de Fruta. And for today's menu, ang gagawin natin ay of course, Maja pa rin. Pero gagamit tayo ng Buko Pandan flavor na condensed milk at gagamit din tayo ng corn kernels. So, kagaya nung nauna nating menu, gagamit pa rin tayo ng kakanggata. By this time, gumamit ako ng 1 cup na kakanggata, 1 cup na white sugar, 3 cups ng pangalawang gata, and then 1 cup ng cornstarch, and of course, yung ating corn kernels, at saka buko pandan flavored na condensed milk. So, let's start. Paghahalu-haluin lang natin ulit yung ating mga ingredients. So, ito yung ating kakanggata. Yung pangalawang gata. Ang ating white sugar. Ang ating condensed milk, buko pandan flavor. Guys, hindi po ito sponsored. Disclaimer lang. And then yung ating cornstarch. Haluin ko muna bago ko lagyan ng apoy. So by this time, lalagyan ko na siya ng apoy pero mababa lang. Haluin lang natin. Haluin lang natin siya hanggang sa ma-dissolve lahat at mag-start na siyang mamuo. So after 3 minutes guys, nag-start na siyang mamuo. Haluin lang natin para even. Antayin lang natin siyang maging paste bago natin ilagay yung ating corn kernel. So after 5 minutes guys, ito na siya. Pwede na nating ihalo yung ating corn kernel. Hindi ko siya uubusin kasi itatoppings ko yung iba. Pwede na natin siyang patayin by this time. At ilagay na sa ating mga molders. Patayin na natin, and then maglalagay na tayo sa ating molders. Mag-ingat po ha at mainit. Kung may pot holder kayo, gumamit ng pot holder. So guys, nakagawa tayo ng 4 na tub. Sprinkle na natin tong ating tinira kanina. Kung curious kayo kung magkano yung ginastos ko, nasa
170 to 180. Yung tab ay hindi kasama kasi ito ay tira nung nauna kong ginawa. So, ito na po yung ating finished product. Ayan siya, guys. Enjoy! Stay safe, guys. Thank you for watching. Bye!